Hello guys, I'm back and welcome to my channel again and good morning. Napaka-early pa ngayon guys. At it's 8:12 pa ng umaga. 8:12 pa ng umaga guys. Kaya nandito ako sa labas kasi ayaw kong magingay doon sa loob ng bahay. At saka I'm so excited guys na i-review natin itong Maybelline Dream Velvet nila. Ayan guys, yan. Ba't tayo mag-focus? Yan, Dream Velvet ng Maybelline. At saka yung shade ko is Sandy Beige, number 60 yan. Ba't tayo mag-focus? Ba't tayo mag-focus? Ayan. At saka may 30 ml siya guys. Hindi na naman siya mag-focus. Ayan. Basta yan. 30 ml siya. Tapos, yung finish niya is soft matte hydrating foundation daw. So, iti-try natin siya. And saka, yung kiniklaim niya guys is fresh, new and flawless. Dream Velvet wipes as fresh gel into a velvet soft texture. So, ang textures niya is yung fresh finish na fresh look yung pinapromise niya. And so let's start. By the way guys, nabili ko siya sa Watson ng 374 nung nag-sale. Tapos yung original price niya talaga guys is 499. So ayan, ito yung naka-tube siya, tube plastic yung ano niya, yung lagayan niya. Ayan, twisted yung cup niya, ganyan. Ayan, yan, gamit na gamit ko na siya. At saka may 12 months na use paggamit mo is ayan, 12, basta 12 siya guys. 12 months siya pwede magagamit pag open mo ng product. Ayan guys, let's do it and tingnan natin kung ano ba ang promising niya. Ayan guys, kung maingay sa paligid, syempre nasa labas ako, so maingay, huwag na lang imay. So gagawin natin, ilalagay ko sa kamay ko, at saka yan lang siya, ganyan lang karami, hindi siya runny guys, yung consistency niya, hindi siya watery, yan. Tapos, ilalagay natin siya all over my face, char, yan. Ganyan ako maglagay guys. Yung mga redness ko, yan. Yung mga bakas na mga kahapon, yung mga march natin dyan. Ayan, lalagyan natin sa under eye. Kulang siya guys, maglagay tayo. Okay, ayan, kinukunti-kunti ko siya paglagay kasi nga sayang naman pag hindi mo gamit. Ayan nga. Hindi ako maglalagay ng concealer kasi gusto ko i-focus ang review dito sa product na to. At saka hindi rin ako magkikilay kahit kilay is life. Sabi nga ni Mama Ann. Yan. Yan yung finish niya guys. Pero nakikita pa rin yung lines ko. Yung shade niya guys, shade ko talaga. Hindi kasi ako maputi. Yung tamang puti lang. Tapos hindi man beige yung kulay ko or shade ko sa makeup, ay sa foundation or sa concealer, nasa natural lang ako guys. Gusto ko rin yung natural lang. Ikan. Ayan, lagyan natin yung all over my face kasi nga i-review, diba? I-review nga. Ayan. Ayan guys, hindi na tayo mag-eyeshadow guys ha, kasi gusto ko i-focus ang review dito sa Dream Velvet na hindi nga ako magko-contour kahit malaki yung face na look up. Ayan, iubusin na lang natin to.
Maganda siya sa kamay guys. Pag na-apply. Napaka smooth ng glide ng paglagay mo. Yan yung nindot sa Bisaya guys is maganda ha. Tulad ng tsada. Yan. Yan is maganda. Wow. Yan guys. Parang nagmukhang tao na ako. Char. Yan guys. Yan. Hindi siya malagkit. See? Hindi siya lumikit. Napakagaan lang siya. Tapos, yan. Nakuha niya yung kulay ng yung shade ko. Ayan guys. Pero hindi ako maglalagay sa neck kasi ayoko ng ganun kasi biglang papawisin kasi ako guys. Kaya hindi ko nilalagyan yung liig ko. Ayan. Nag-loading na naman sa ate. Ayan. Then, tingnan natin close up. Pinawisan na ako. Yan. Pero hindi talaga siya hindi siya pang full coverage. Lang, medium coverage. Natural to medium lang. Ayan. Pero maganda siya guys. Wala siyang amoy. Wala siyang sense. Ayan. So, napakagaan lang siya sa face. Ayan. Ayan, guys. Hindi ko na uubusin to. Ko na lang sa kamay ko, ha? Ayan. Hindi siya nagkikik kahit ilang beses ko in-apply sa face. Lang kiking na nagaganap. Ayan guys, yun na yun. Ito na yung finish niya. Tapos tatapusin ko lang mag-lipstick lang ako or lip tint to ba kaya, ha? Ayan. See you! Hi guys, update ko yung Maybelline Dream Velvet. Hindi ako nag-oil up pero yung pawis ko, yan pawis yan. Pawis yan guys. As in na pawis. Yan. Foundation. Tulad dito, yung blemishes ko, kita-kita pa siya. Yung redness. Ayan. Yan, natural lighting yan, guys. Okay siya, guys. As in, okay. Natural looking siya. Fresh look. Yan, kahit pinawisan ka pa, maganda pa rin. Maganda pa rin. Yan. Hello guys, update tayo sa Maybelline Dream Velvet. Ayan, pawis pa rin siya, oh. Ayan, kanina din ako siya, yung pawis ko. Ayan. Shiny yan, pero pawis lang yan, hindi yan oil. Ayan. Ayan. Kunting oilness lang, may dewy-dewiness lang na nagaganap. Pero take note guys, nakikita na yung mga redness ko dito, na redness. Yan, mga blemishes ko, yan. Kikita na siya, visible na siya guys, yan. Hindi na rin ako nag-retouch ng lipstick. Ayan, gamit ko ng lipstick guys is yung BTLA creamy lipstick, yan. Yung sa LA Girl. Ayan guys, dewy look siya, tapos parang fresh, natural look. Okay, time check is, wait lang, kunin ko yung sa time check guys, it's 2:52 na ng hapon. Ayan, nawalas na siya, pero may natitira pa doon sa under eye. Ito makikita talaga siya. Ayan. Okay guys, it's time to final update na, final thoughts ko kung anong masasabi ko sa Maybelline Dream Velvet. Hello guys, welcome back, and this is the final thoughts of Maybelline Dream Velvet. Unang-una, yung packaging niya is okay siya. Okay kasi pang traveling with traveling purposes na. Tapos yan guys, nai-emphasize niya yung blemishes at
mga ano dyan, yan, o mga marks. Pero, parang natural lang siya, na tingnan mo parang hindi ka naglagay ng foundation. Which is good, na parang no makeup look lang, na nag-lipstick ka lang, o nag-lip balm ka lang, o nag-lip tint ka lang. Tapos, ang na-experience ko, yung kanina, hindi ako, nag-oil up ako, pero kunti lang na oil up. Tapos, yan nagduduwi siya Yan. Tapos, pinapawisan ako guys, hindi ako, yan pawis lang talaga siya. Yan. Kanina, nag-oil up ako, pero minimal. Tapos, yun nga, marirate ko dito is 1 to 10 is 8.5. Ayan. Kasi kung bakit 8.5, namamahalan ako guys. Sa working mom, so may mga trabaho, siguro okay to. From 500 na siya kasi 499 pesos. Pero, hindi to para sa mga estudyante kasi estudyante wala pang trabaho, diba? Ang ibig ko sabihin guys is okay to sa nagtatrabaho na, at saka hindi siya swak guys, kasi nga medyo mahal. Yun lang yan. Tsaka maganda naman siya. Ayan. And don't forget guys, to like this video, mag-subscribe kayo. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Please subscribe, and thank you sa panonood. God bless, and be grateful always. Bye-bye!